gusto ko lang ipakita sa inyo kung gaano kakalat dito sa kwarto ko. Mga parts na nakakalat wheelset. Ito siya. Yan. Ito, yung wheelset na to is wheelset ng bike ng kuya ko. Paxter Powell 1.0 na nilabas ng nakaraan lang. Last year ata. Tapos, ito, wheelset din ng Giant ATX 860 ko na binili ko lang siya sa tropa ko. 1.1 ko lang siya nabili actually yung Giant ATX. Full bike na yun dahil ayaw na ng kaibigan ko. So, patabo niya na ito. Yun, maganda yung 9-speed cogs na yan. Tapos, Shimano yung hubs. Tapos, naka-center lock yung rotor niya. Ayun, wheelset yun ng Giant ATX na ngayon, sira siya kasi gusto ko siyang ayusin. Kasi nung binili ko yun, sira yung gulong. Tapos, yung wheelset ay yung seat post is tubo lang na pinasok dun na hindi naman talaga siya seat post. Ay, seat post siya na maliit. 27 siguro at 31.6 yung sukat ng seat post na ilalagay. Kinalangan ng bakal. Siguro pinukpok kayo, hindi siya matanggal. So, ang ginawa ko doon, tinanggal namin, ginamitan namin ng 5 wrench para mag-persya yung pagtanggal. Kasi ang tigas talaga. So, ito naman yung isa ko pang bike. Ito bike ko talaga to. First bike ko na alloy tsaka oversize. Ito siya. Si Hunchback. Alam niyo bakit? Kasi ako, may group ako na Gemini Newbies Bikers. Then, sa buong Cavite, merong CCA. Ibig sabihin nun, ang mga kasal sa CCA, Cavite Cyclist Association, is iba't ibang groups na nandito sa Cavite. Kunyari, ACBS, SRC, yan. Yun, yung mga groups. Tropang Trinks, yan. Sila yung mga kasama naming groups sa CCA. Sa CCA, pinagsasama-sama yung iba't ibang groups sa buong Cavite. Tapos nagkakaroon kami ng events. Minsan yung sports fest, ganyan. Lahat ng bikers magbo-basketball. Lahat ng bikers magda-dart, ganun. Iba't ibang sports na lahat lang ng participants is bikers. Yan. Then, ito nga, balik tayo sa kanya. Ito, nakuha ko siya dahil sa CCA event din, meron kaming Halloween ride. Ginaganap yun tuwing November, syempre Halloween. So, ayun, merong event na, sa event na yun, laban-laban, kada group, isang representative. And then, ayun, ako yung representative ng groups namin na ako pinili na lalaban. Then, yun, sobrang effort ako doon kasi ang first prize nila is bike. Second place, kung may man na second place, is 11 upgrade kit, 11 speed upgrade kit. Yung laki plato talaga. Then, Litz o crit set, basta Litz yun. Swerte nga, yung ganda doon. Pero ako, nung sumali ako doon, yung bike ko lang nun, bakal, standard lang talaga. Kaso ngayon, bakla siya, ipakita ko doon sa inyo mamaya sa labas. Nakasabit siya. Kasi pinenta ko ibang parts. Pero yung frame, tinago ko kasi remembrance na niya sa akin. Kasi grade 5 ko pa yung bike na yun. Then, ito nga, balik tayo. Ito yung napanalunan ko. Pagandahan kasi ng costume doon. Yung iba ko namang kalaban is parang hindi naman siguro sila naghahangad ng bike. Ako kasi gusto ko talaga magka-bike. Then, ito yung bike na nakuha ko. First time ko nagkaroon ng alloy na bike. Ayan. Yung dati bakal lang ako. Kahit anong gawin ko, ini-sprayin ko para gumanda. Tapos ilang buwan lang, kalawang na naman. Ganun. Kaya ayun yung maganda sa alloy. Kahit hindi siya nagkakalawa. Kaya swerte ko talaga na nanalo ako doon. And pinag-effort ko talaga yun. Nagpatulong ako sa mga grupo ko na tulungan nila ako sa props, ganito, ganyan. Basta, ang saya ng event na yun. Then ito nga, nanalo ako ng bike. Rider
Steel to eh. Yan. Ewan ko kailan lang to nilabas. Bagong labas to nung ano, limited edition Rider Black. Yan. Then medyo pa-curve siya, parang coal. Parang coal yung geometry ng ano. Pero medyo may tok, gano'n. Hindi yung kagaya sa coal na parang smooth na pag gano'n talaga. Yan. Papakita ko sa inyo kung ano yung napanalo nito. Yan. Actually, hindi ganito yan. Ito, na-upgrade ko na to. Ito yung mga na-upgrade ko na dyan. Itong stem, itong seat post, then itong rigid fork. Tapered tong frame na to, kaso hindi tapered tong rigid fork ko. Maganda sana kung bala ko dito is talaga yung mountain peak na tapered yung rigid nila. Kasi ang smooth din nila, ang ganda. So ayan, pakita sa inyo yung parts niya. So ayun, lumipat ako dito sa baba namin, sa sala, para mas mapakita ko sa inyo ng maayos. Ayan, si Hunchback. Ayan, hello Hunchback. Ayan. Imas-imasan niya para hindi magtatampo yung mga bike niya. Ayan. Ito, unahin natin sa drive. Ang tawag din? Drive train. Ayan. Ang RD niya is Shimano Dior LX. Ito siya, maganda siya kasi yun, medyo mataas na yung Dior eh, 'di ba? Then ito, walang tatak yung cogs. 9-speed cogs, then chain. Ito. Then FD Shimano tourney na FD. Then 3x na Shimano non-series crank. Yan. Then next is itong rigid fork. 1K ko siya nung nabili ko siya. Yan, ito yung pinalitan ko. Dating nakalagay dito is stock fork ng Rider suspension fork yun. Tapos dito tayo sa cockpit. Ang cockpit niya na nandito ngayon is itong Saturn Dion 2.0. Then itong Paxter straight bar. Hindi ko alam kung anong sukat nito. Then itong Shimano non-series na hydraulic brake. Then yung Shimano Altus na shifter. Ayan, may numbers ito. Then ganun din sa kabila, 3x9. Then seat post is stock seat post Rider. Yan. Then EPSA K-Force na seat post. So ang gusto ko talaga dito na build ng cockpit is EPSA K-Force, pati dun sa unahan. So wala pa akong budget na pambili. Tsaka wala akong mahanapan na may ganong bike shop. Comment nyo kung saan kayo nakita ng ganong EPSA K-Force na pula handlebar, tsaka magkano na din. Hindi ko rin kasi alam kung anong presyo. Nakita ko lang sa internet, maganda siya. Tapos ito na lang, pansamantala, pula din, Saturn Dion. Swap lang yan. Caliper ng hydraulic brakes, then rotor. Yan. Tapos meron siyang battle cage. Ano pa? Ito, flat pedals lang siya. Ayan. Yung frame niya, black siya, tapos medyo may pagkamat. Tapos yung tatak niya is glossy. Yan, glossy Rider nakalagay dyan, kung kita ba. Yan. Then ito, madaming spacer kasi mahaba yung steerer tube ng tawag dito, rigid fork. So iniisip ko kung puputulan ko siya kasi baka kasi kapag nilipat sa ibang bike, kapag ayaw ko na ng rigid, kapusin kapag mahaba yung ganito ng ibang bike, di ba? Ganyan tawag dito, hindi ko alam tawag din kapag ganito.
Yan. Rider, stock wheel set. Yan. May design siya na ganito-ganito yung silver. Tapos may brake line din siya. So, bala ko to palitan ng tawag dito. Kulay pulang rims na solid na pula. So, ayoko nang may brake line na makikita. Gusto ko sana black lang or red. Yun. Tapos ito. Maxi space. Kulay puti yung tatak. Hindi siya yellow. So, ayun lang. Tapos yung hubs niyan ay walang tatak. Normal lang naman yung ingay niya. Hindi siya ganun kaingay na. Hindi rin naman ako mahilig sa maingay na bike. Kasi gusto ko yung smooth lang. Yung pag tumatakbo ko, parang wala akong naririnig. Kasi nakakabase yung kapag may onting tunog lang sa bike ko. Gusto ko yung naayos ko agad. Kasi pag may lumalagotok, alam mo na yun. Parang may something na mali sa bike mo. So, ayan. Ito si Hunchback. Yan. Then, i-test drive na natin siya sa labas. Ikot-ikot lang tayo. Hindi naman siya test drive kasi nagamit ko na siya. Na-miss ko na tong si Hunchback. Yan, Hunchback. Kaya, ikot na tayo. Yan. Ito, gusto ko talaga sinusuot pag nagbabay ka ako dito lang sa malalapit. Kapag hindi naman ako masyado nag-helmet kapag nalayo ako. Pag dyan lang dito lang sa village, hindi na ako nag-helmet. Pero pag lalabas, syempre kailangan ng helmet. And ito yung jersey namin. Yan, GMA New Beast Bikers. Baka naman mag-ride na. So, ayan. Yan, naka-set up na tayo ng suot natin. Then, time check is 4:15 na ng hapon ngayon. Ngayon na lang ako makakapag-bike ulit. So, ito si Hunchback. Yan. Tara na. Ay, helmet pala. So, ayun. Dito na tayo. Let's do. So, ayun guys. Ito yung ingay ng aso. Ito yung first bike ko. Yung sisimula ko. Standard frame. Yan, bakal siya. Pula. Yan. Ginawa ko tong road bike setup nung buo pa siya. Drop bar gamit ko dyan. So, yan. Alis na tayo. So, ayun guys. Ito na. Ikot-ikot na tayo dito sa village. Ayun. Bike lang. Bilang-bilang. Ayan. Ikot-ikot na tayo dito. Ahon sa camera. So, naisipan ko ang lumabas na ng village dahil boring naman sa loob. May ikot-ikot. Kaya, balik tayo dito sa labas. Huwag ka may nangyari. Dito tayo sa highway. Puntahan ko na lang yung shop ng ate ko. So, ayun na dito na yan na. Shane's Boutique. Dito sa Magra. Yan, dito si Hunchback. Yan. Kaya nga na lang dito na lang tayo mag-stay. Then, uwi na rin mamaya. Ha? Ito na yung internet, nakabit na. So yun, nakasalubong ko pa si mama pa uwi. Uwi na ako guys. Hapon na. Yan.
Kita dito sa village namin yung sunset pag pumunta ka dun sa club. Ligo tayo, parang ito yung nagkabit ng Converge namin. Hintay. Ayun, yung van na yun. May Converge na daw sa bahay. Woo! Ayan, yung mga bata. Ayan o. So, yun. Woohoo! Bye na! Hunchback. Kilala niyo na po siya. So, yun. Hello. Hello. Hangay. Hello. Ito na yung Converge siya. Tapos dito. Yun, mag-outro na ako. Yun no. Daldalan silang daldalan. Ayun, naarawan no. Sun kiss. Shing. Ayun, sa likod na. Ayun no. Sun kiss. So yun, that's for today. And outro na natin tong video na to. Masyado nang mahaba. And thank you sa panonood. Another end of the day. So yun. Thank you sa lahat. Goodbye na. Mga siklista, mga padjakit, mga kapadjak. Yan. So goodbye.